Yan guys, unang putok natin. Yun o. Good size agad. Yan. Hindi natin nabidyohan. So, magandang araw pala guys. So, maniniksay tayo ngayon. Kasama ko si Insan Janjan nandun. So, welcome back sa ating channel. Abang-abang na lang sa mga ibang patama natin guys. Ito, nakaisa na tayo. Yan, 4 fingers. Hindi na bidyohan. Ito, dito pa rin tayo guys. Yung malawak na parang mini dam. Sige, stay tuned guys. Dali guys. Good size. Parang yung unang kanina. Yun. Nakakumatos. Pangalawa natin. Dali siya. Hindi ko alam kung malaki. Ay, hindi. Hindi masyado malaki. Parehas ang size, no? Pangatlo natin. Magteo. Hindi, di mo kababay na naala. Basta. Nadamay. Dinamay mo yung walang kabuang-buang. Ayan guys, oh, nadamay. Hindi na videoan yung pagputok. Hindi na videoan. Yun, nadali. Manipis lang yung tama. DJK, siya na, wow. Siya'y naun. Ba na nagtapaw ah. Mali nga nakatapaw. Kalubog mo mababaw mo na ata. Basta din na alam di ka naman ka. Solve.
Kani, nakalubog na aninag ko nga ako. Tilap yan sa di ako na ano dalag. Bababay tama na. Babat tama na. Nababaunay. Tama na. Bababay tama na na. Baba. One eternity later. So, sige guys. Hanggang dito na na-adventure na naman natin ngayon. Salamat ulit sa panonood. Kita-kita ulit tayo sa next video. Nadali natin guys. Yan. Hindi na natin na-videohan yung huling malaki. Ito. Tsaka yung dalag. Hindi ko na na-videohan. Kaya yung 5 lang yung na-videohan natin. 5 tilapia. Pero naka-6 tayo. Ay, 1 dalag. 2 plapla. Tsaka 4 na yan, good size. Ay, 1 malaking dalag. So, yun guys. Hanggang dito na lang yung adventure natin. Salamat ulit sa panonood. Kita-kita ulit tayo sa next video.